so motherfucking designer right now. Time check tayo ngayon guys, 12:13 kami umalis ng bahay. Guys, so ngayon ay babiyahe kami papuntang Anda, Pangasinan. Ang driver natin ngayon ay si Tita. Nakamotor at nauuna na. Dahil si Tita ay mabagal mag-drive. Ingat lang tayo. Guys, nasa Commonwealth pa lang kami at malayo-layo pa ang aming babiyahihin. Abangan nyo na lang po kung anong oras kami makakadating doon sa aming destination. Yung mga pagkain natin sa silong na lang. Guys, it's 1:14 AM. Alis na kami. Saan tayo pupunta, Charles? Magdasal muna tayo. Tulog na si Charles. Hi guys, update 4:46. Nag-stop over po muna kami sa Ledley. Saan tayo? Ha? Gedli. Yan. Riders na rin si Charles. Riders. Tapin mo na yung reflector ni Charles. Tapin na. Namiling Tarlac. Pinakahuli na to, Nay. Oo. Pinakadulo ng Tarlac. Susunod, welcome Pangasinan. Ayan na. Sa kanyang tungkulin bilang lingkod ng bayan. Binigyan din mali estrada na lilinisin niya ang kanyang pangalan at ang kanyang dimana sa tamang panahon. Morning! Nandito na tayo sa Kamiling. Kamiling Tarlac. Mauna to ba? Bilis ba namin? Ang bilis nyo ah. Ang hirap yung habulin. Happy yan. Si Nanay. Burong suka. Ano yung nag-hold yan? Hilo ka na din? Sila Jong.
Grabe, anong oras na to? 10:10. 10:10 mga kapatid. Hello Jong, kamusta Jong? Grabe. Ang layo. Bugbog yung pet ko. Hindi, araw-araw ita mula ni... Palamig sa mga nanginginig. Itusan. Hi guys, it's 10:43. Nakarating na rin ang Anda si Tiffany. Wala man Oh, ganda ng tulay. Wala man ng tubig to. Wala nga, hindi pa nga siya nakakainom. Yung tubig ko eh. Dapat, hindi pinainom mo na. pa nga yung gusto lumabas eh. Buti yung kutsi nakainom. Wow, ganda. Umaya na o. Iba't ibang kulay. Dati wala pang tulay daw dyan. Bangka, isinasakay yung mga motor sa bangka. Uy, apat lang. Hi guys, nandito na kami sa Anda. Hi guys, sumukha Nakarami pala na ako ng apat. Apat na goto with egg. Nag-egg ka eh. Uy, hindi ba? Yung egg Hi ni guys, nanay. sulog na pala kami kahit di pa kami nag-swimming dahil sobrang init. Yes. Sa wakas, nakarating din, 11:15. Hindi ka Sa wakas nakarating din after namin maligaw at Ligaw-ligaw mahulog pa kami. yung kotse sa butas. Ayun na. This is it. Maligaw-ligaw kami tuloy. Saan ang dagat dito? Ayun na. Ano si nanay, di alam. Yung dagat eh. Marumi. Malakalaw na malingki kayo. Miss ka na tayo, di ba? Hello po. Ay, ano to? May restaurant kayo dito? Bali, ilan tayo lahat? 15. Tigdo 12 daw eh. Tigdo 12? Ilan ba yan? Ilan bang kasya sa isa? 3, 6, 9? 2, 3, 4, 5, 6. Kulang, no? 13 tayo eh. May veranda. Ito may veranda din dito. Ah, pwede dito magtambay. Dito tayo pwede magtambay. Mag-ihaw. Yan. Pwede bang mag-ihaw dito? Oo, open naman eh. Yan, kitang-kita yung kagandahan ng beach. Dadagdagan daw naman ng ano? Unan? Hindi, no? 5:05 in the afternoon. High tide na po dito sa Anda, Pangasinan.
Tondo Beach. Lola? Lola Toseng? Maliligo ka? Si Him. Yung nag-sunset na oh. Dito tayo. Naglalakad-lakad kami. May private property. Private property. Ito yung maliit na kalsada. Pupuntahan natin yung I Heart Condol. Kaya dito sila kuya. Yung ano namin, maintenance namin doon sa Litambay. May residence. Ay, sige. Welcome to Barangay Tundol, Anda. Ah, okay. Nag-sunset na eh, no? Ay, hindi pa nandun yung araw. Ano lang, madilim lang yung palangitan. Inflatable. Hi, Heart Condor. Milkshake pala yung tinda, hindi pala ice cream. And ito yung milkshake. Magkano yung ganito? 100. Large. 100 large. Pag medium, 70. 70. Oh, pwede na. Buko shake. Perdible daw yan. Pertible. Siguro apelido yun. Ayun yung Pertible Beach Resort. Ayan. Ayan siya. Tapos, ayun yung kalsada. Ito na yung dagat. Ayan. Tapos na tayong pet. Pagkano yan? Ito sa manok. Ito banda, may mga public CR. Tinda ng balot. Doon na tayo. Balik na tayo dun sa tapat ng Pertible. Ano Pertible? Pertible pala. Pertible tayo ng Pertible. What's that? Dito tayo banda. Cute angel. Cute Angels Water World Adventure Resort. So cute. Cute Angels. May wifi na din dito. Malakas yung signal. Malakas ba yung signal na wifi? Sakto lang. Pag nandun ka sa kwarto, sakto lang. Pero pag nandun ka sa upuan, palangitin yun. Yung nag-assist sa atin. yun ba yun? Pauwi na? Nagbabait yung mga staff nila sa Pertible. Ba't ngumiti sa'yo? Palangiti. Oo, hindi. Kasi kanina, di ba kinakausap ko silang ako ng mga kulang. Palangiti. Tapos ano, sige, ipoprovide po namin. Hindi sila mahirap kausap. Very accommodating. I don't residential, private. Zoras. Zohara. Trevago. Ay, Zohara. Hindi, Zoras. Room rental. Trevago Variety Store. Ah, okay. Katabi lang yan ng Pertible. Perdible. Eh, maliit lang naman yung kalsada, oh. Perdible. Ito yung Pertible. And then, lalakad ka lang dito. Ayan na, dagat na. Pino.
dito. Mababaw pa rin, no? Malayo pa rin talaga kung gusto mong lumangoy. Kasi low tide, pero nag-high tide na siya hanggang oras. Or doon kapag pero yan, malalim na. Pero diba, ayan pa lang sa may malapit sa binte. Pero ang layo na namin. Layo na natin. Yan. Tinitira pa rin yung milkshake na matabang. Ay, gagi. This is the kitchen area. Anong kaguluhan yan? Ulam natin ngayong gabi ay sinole. Sariling sikap pa. Laki ng kusina nila. Lola, nabusog ka? Napagod ka sa biyahe? Napagod ka sa biyahe? Sana ako. Manila. Oo, nakakapagod. Ayan, ang dagat. Ayan, makita na. Video ba? Ganun ba kayo? Video to. Let's go na! 9:39 PM. High tide na siya. Ayun na, umabot na. Umabot na siya sa hagdan. Uy, ang taas na ng araw. 6:30 pa lang.
Magkano island hopping, kuya? Hindi sa punta niya, may 100 island, may sandbar, may 3K, may 5K na. Ah, pati 100 islands. Salamat. Ilang tao yon? 15. Sige po. Ha? Ayun sa taso. Nandun sila? May nahanap na yung susi eh. Yung mga cottage din nito. May bayad kaya yan? May bayad yan eh. Charles! Nanggugulo talaga eh. Ito yung tubig dito sa Condor Beach, Anda, Pangasinan. Napakalinaw. Hindi siya totally white sand. Grayish color din. Pero napakakinaw. Kinaw. Against the light. Very power. Very power. Dito. Ito. Very power. Yes, napaka-powdery. Very powerful. It's from... Galing siguro to sa Boracay. Ay, nako! Yung kulit eh. Ikaw. Kasi ang kulit talaga. Aray. Tapil ko pa ako. Huwag ka nga makulit, Chance. Halika na. Init. Kami din. Doon di kami naligo. Saan? Doon din, kagabi. Alas 6. Ito pa yung ano po, 30. 30 yan, tapos... Ito pa yung 40. Parang walang pinagkaiba. Ito pa yung 50. 30 lang? 30 tsaka 40 daw, tsaka 50. Yung 40, ayan. 50 po. Ay, 50 pala yan. 30, 40, 50. Sa akin 40. Ice scramble. Gulo naman talaga, ginugulo mo
Yeah. 10:30, no? High tide na. Ito tayo sa bandahan ito. Ano meron? Katabay Carino Resort. Yung mga yan. Dami palang resort dito. Nature resort. Ito may mga cottage. Paraiso sa buhay. Hindi naman ito. Ano nga pa ba kaya na ganun? Pero ang layo na nila sa dagat eh. May puno ng harang. Pabigas. Oh, may palms pa. Cebu City. Maganda. Ay, may parang fountain. Ay, may pool. Hindi, dun sa vlog. Ito yung Ken Resort. Ken Resort. Kenven. Ken Transit. Bakit yan? Hindi, tindahan. Ang sinasabi ko. Init. Hirap na naman bumalik ng kulay natin. Ito lang yan. Lagi naman tayo nagdadagat eh. Okay na huwag na bumalik. Payak na kami. Init. Yung mga accommodation pa rin dito, pero hindi na nga lang siya beach road. Mas mura. Oo, mas mura. Mas murahan talaga. Pero hindi yun talagang harap na. Kalsado na to ah. Trip ko sa complex ah. Masarap Royal or Coke? Ayoko na sa Pero mga masarap Royal or Coke? ano, Mga masarap Royal or Coke? siguro pag may partner na pinapay. Pinapay dun ah. Wala na. Meron pa dun sa taas. Kaya kahit dito di kaya dito. Ay, malaki bahay Malaki. nila dito kasi yung nanay niya nasa ibang bansa or Singapore ata. Malaki ang ano eh. Malaki bahay nila dito.
Ligaw-ligaw pa kayo, isa lang naman. Dito sa nilikuan ng kanan, dumiretso kami kasi. Kasi, bakit kayo dumiretso? Wala na kami makita. Sabi ni nanay kasi parang nakita niya daw dumiretso kayo. Layan niya na ihanap pa sa amin. Magbabakit na si tatay. Ano niya? Malalim pa. Gulong-gulo. Ito yung pinakatundol. Tindahan pa rin. Bigyan tayo. Tondo Beach is coming. Agi. Kaya tayo. Maganda tayo. Uwi na ata to. Uwi na? Oo. Nadaan natin pa uwi. Okay, alis na tayo. Balik tayo ngayon sa Malasiki. Yes. Kulang pa. May hina ka pa doon. Ayoko, natatakot pa ako. Medyo takot ka pa, hindi mo pa tansyado. Pero kung nasanay ka na doon, Pero sa pagsanay ako sa daan, kagaya nung way ko dun sa pasok ko, alam, overtake. sa Inlex, ano kaya? Sa Inlex, dire-diretso ka lang, wala ka. Mali. Hindi ko na kaya. Aray ko. Nakikidaan po. Ayun na.
Tama na. Magkakasama na yan. Magkakasama na yan. Ala, kulay pink yung ano niya. Pininturahan, kulay pink. Magkakasama na. Ano yan, dami niya, no? Kaya hindi nila, hindi na nila may lipat eh. Wala na eh. Lipat eh. Oh, ilagay mo nga, Sino si Isabela mo nyo? Yung nakatira sa kalsada. Santo na sa taas. Uy, inumin niya! Akala. Ayan. Pagod na ako. Napilinang ko na. Tama yun. Mark. Pag ganito kayong Kim, lahat yung umi. Bugsan mo. Manakami ako. Paano yan? May mga nakabaon ba dyan? Tampalan taga. Ha? Public. Uy, ano cemetery? Public to. Ayan. Malasiki Public Cemetery. Pang ano ko ng wife ko eh. May tent na yan. Hindi, dito. Yung ano niya dito. Ay, wala. Ay, video. So cute. What? What? Anong spell ng HYM. May N pala, may N. Dito? Forest Lake. Bayambang to, Nay? Dumami na rin ng Bayambang to. bayang-bang na. Tapos na ng bayang-bang to. Bayambang. Dumami na rin ngayon. Hindi ko gano'n yung makunti pa lang ang sakyan. Ngayon, Piyesta ng patay din ba yun dati? Madami rin yun. Magpa-park? May nagsasayaw pa nga. dyan lang. May pa-program pa nga yun dati, di ba? Hindi na to? Hindi, lahat yan. Yan lang. Yan lahat yan. Ilan sila dyan? Orlando, Loreto, Binanch. Kahin namin. Nanay nila. Asan na? Uy, nawala na. Saan? Ano na lang kaya? Stand. Sa Forest Lake ay may mga food stalls. Yan. Dami kayo mabibiling pagkain. Yan. Hotdog. Lakas. Wala ka, mamantika yan. Ah. Thank you.
Ali. Oo, aalis. Ala, parang uulan na. Ulan na. Pwede. Motor! Puang ka. Nagulat pa.